mga amigo, kumusta kayong lahat? Sa video ito magbibilad na tayo ng palay kasi natapos na ng harvest kahapon. Naka 50 kaban tayo, 50 kaban. Ayan, ibilad namin dito sa kalsada. Wala namang masyadong dumadaan dito kaya pwede tayo magbilad. Ayan, mula doon ang latag namin yan, 20 kaban. Bukas na ulit yung iba pag natuyo na to. Pinakalat na sa semento. Tuyong-tuyo naman yung palay natin kaya madali lang mano yan. Yan o. Malinis. Walang bakas ng tubig o. Tingnan mo. Wala na ibang rek. Isa lang. Kalaykay. Kahoy. Yan, doon sa dulo. Tapos yung sa banda doon, iba na may-ari nun. Ayan, babalik ta rin na lang mamaya. Yung tuyo na. Iba yung kulay oh. Ito parang maputi. Ito may natumba kasi yan yung palay na to. Dumapa. Kaya may medyo basa. Mahirap lang ito pag naglagay sa sako eh. Matrabaho eh. Pag nagkalat madali lang eh. Ayan yung pinagharbisan no. Ito malagkit to ni Kesan eh. Ayun yung bandad sa atin. Sabog. Tapos ito pa yung tirang palay natin na hindi pa mabibilad ngayong araw. Ayan. Sa sobra. Wala tayong paglagyan. Kaya hati-hati na lang muna. Yan mga amigo, na ipon na namin yung ibang palay. Tuyo na. Ayan o, nasa sako na. Bango. Bango na.